Yo, let me fuck with the rap para tuloy ang ma-insane. They call me ngas-p from the hood of crazy, but I'm not from the family, they only know me. Harap naman na rin yung pag-hindi ng TSC, kaya focus on me, all ears on me. Ako'y nag-iingay naririnig sa CD, kahit dito ko sa kani, I know you heard me. Patok ako sa rhyme, my flow is juicy. Para ba si Ludacris, the MVP. But your boy ngas-p naririnig sa MIC. Kinakamusta ko ang mga fake MC, yung humakot ng award ng PhD. Kaya hey, na degree ang ibig sabihin, yung mahilig na mag-hit, sapik sa pansin. Now, sa trap para kayo'y kamustahin. Fuck you crazy and the whole family. It's your boy ngas-p rapping the mic once again. Kulabo with locksmith, panay si Magdi. Dedicated to sa mga fucking one ng BG. Put your volume up, itutok to sa iyong ear. Mga fucking no, kompleto daw sila sa gear. Sa mga banad daw nila hindi pwede maka-appeal. Pagdating daw sa rap game, sila ay famous. Daig pa daw nila kung mag-rap si Papa Luz. Mga fucking scandalous, utak niyo bigla na lose. Mga baguhan sa rap game, gusto maging boss. Nag-aangas-angasan daig pang na may na-post. At check you on YouTube, doon ka magpa-post. Hindi ka qualified, I'll remove you from the booth. Now